tinig ng ating bayan, may wikang humuhubog sa ating pagkatao. Wika, ito ang dugong dumadaloy sa ugat ng ating pagkakaisa, ang tinig na nag-uugnay sa puso ng bawat Pilipino. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting natatabunan ito ng mga banyagang salita, ng mga pangarap na tila mas kaaya-aya kapag banyaga. Ngayon, panahon na upang itindig muli ang ating bandila ng wika, ang wikang Filipino, wika ng bayan at wika ng kinabukasan. Sa isang bansang binubuo ng higit 70 wika at diyalekto, ang wikang Filipino ang tulay na nagdurugtong sa ating mga puso. Kapag tayo ay nagsasalita sa iisang wika, mas nauunawaan natin ang isa't isa at mas nagiging buo, mas nagiging matatag. Ang wika ay sandigan ng pagkakaisa. Sa gitna ng pagkakaiba, ito ang nagbubuklod. Sa gitna ng kaguluhan, ito ang tinig ng kapayapaan. Ang edukasyon ay pag-asa ng bayan, ngunit ang wika ang liwanag na gumagabay dito. Sa wikang Filipino, mas nauunawaan ng bata ang aralin. Sa wikang Filipino, nagiging malapit sa puso ang karunungan. Ngunit dumating ang panahong sinubok ang dangal ng ating wika. Sa bisa ng CHED Memorandum Order No. 20, Series of 2013, tinanggal ang Filipino bilang core subject sa kolehiyo. Isang desisyong nagbunsod ng lungkot at pagtutol ng mga guro, manunulat at mag-aaral sa buong bansa. Sapagkat paano natin maipapahayag ang karunungan kung ipagkakait natin ang sariling wika? Ang Filipino ay hindi hadlang sa globalisasyon. Ito ang daan tungo sa makabuluhang edukasyon. Kaya't sa bawat guro na patuloy na nagtuturo sa Filipino at sa bawat kabataang patuloy na lumalaban para rito, kayo ang liwanag ng edukasyong Pilipino. Sa wikang Filipino, ang pagkatuto ay hindi lamang sa isip, kundi sa puso, sa bayan at sa dangal ng ating pagkatao. Ang wika ay hindi lamang titik at tunog. Ito ay sisidlan ng ating kasaysayan at kultura. Sa bawat salitang po at opo, naroon ang ating paggalang. Sa bawat salamat at paalam, naroon ang ating malasakit. Sa mga awitin, sa mga tula, sa mga kwentong bayan at alamat na ating kinalakhan, naroon ang wika, buhay, makulay at makapangyarihan. Sa ating mga pista at tradisyon, sa bawat sayaw ng tinikling o awit ng kundiman, sumasayaw at umaawit din ang ating wika. Ang wikang Filipino ay pintuan tungo sa ating pagkakakilanlan. Sa bawat pangungusap, naiiwan ito ng bakas ng ating lahi, matatag, marunong magmahal at marunong magpatawad. Kaya't huwag nating hayaang ito'y mapawi. Huwag nating ipalit sa banyagang anyo ang ating sariling diwa, sapagkat kapag nawala ang wika, mawawala rin ang ating alaala, at kapag nawala ang alaala, mawawala ang ating pagkatao bilang Pilipino.
ang nagsusulat sa Filipino, sa bawat guro na natuturo sa wikang ito, at sa bawat Pilipinong nagsasalita ng may pagmamalaki, naroroon ang pag-asa ng ating wika. Huwag tayong mahiya, huwag tayong matakot. Sa wikang Filipino, may papahayag natin ang damdamin ng bayan, may pagtatanggol ang karapatan ng bawat isa, at maipapamana ang ating kultura sa susunod na henerasyon. Ito ang ating panata, itaguyod, ipagtanggol, at ipagmalaki ang wikang Filipino. Ako si Mea Grace Arriesgado at ito ang aking paninindigan. Ang wikang Filipino ay di lamang wika, ito ay pagkakaisa, ito ay edukasyon at ito ay kultura. Sa wikang ito, buhay ang diwa ng ating lahi. Sapagkat habang buhay ang ating wika, buhay din ang ating pagka-Pilipino. Minsa'y natuwa ang may likha.